naglagay kami ng clamp para sa guide ng railing. Nakatumbok dyan sa tansi. Pantay lang ng tansi ang ating railing. Uli bill. Naglagay din ng stopper o guide para sa formang ilalagay para naka-level na yung ating forma. Para hindi na hulog-hulugan pa kung saan dahil naka-stopper na. Yan na yung pinakalaki ng ating buhos na poste para di na mawala ang ating gagawing forma. Yan ang pinakasukat na laki ay 40 by 30. Higpitan din natin ng maayos ang ating mga clamp para maiwasan ang pagbagsak ng mga tubo. Kauragon. I-upload. Para sa hindi nakakaalam, ito yung tinatawag na clamp. Ito yung pang clamp natin sa mga tubo. Kailangan alam nyo to kung paano ito gamitin para iwas disgrasya pag kayo naggalak na nito. Dahil may trade din to, baka maluwag na pagka-trade nyo, baka mahulog lang tayo. Kailangan din mayroon tayong basihan ng paglilibil dahil mahalaga ang paglilibil ng ginagawang bahay dahil di natin ito maayos pag hindi ito na lilibil ng tama. Kailangan yung katulong mo marunong din kumuha ng libil o marunong din gumamit ng libil para pag pinaikot nyo ang ating libil sa area ng ating ginagawa, kailangan magtapat kung ano yung sukat, kung ano pagkalibig nyo sa dulo. Dapat pag pinaikot nyo yan, pag ibinalik nyo, parehas din. Kailangan magkatugma yung guhit nyo hanggang sa matapos. Kailangan i-check natin ang ating gagamitin libil hose kung puno ba ng tubig. Dahil doon rin nagkakaroon ng sanhi na nawawala sa libil ang ating mga ginagawa. Buhok. Buhok. Siguro tayo na kuya ko. Okay mga Oragon,
kailangan di rin tayo nawawala ng mga tansi. Dapat sa ating mga ginagawang bahay, lagi tayong may bawa ng mga tansi dahil ito rin yung malaking tulong din to sa ating ginagawa dahil ito yung nagsisilbing guide natin para maging maayos ang ating mga ginagawang bahay o lalong lalo na sa mga palitada. Pansinin nyo, mayroon kaming tansing dalawa sa tigkabilaan para maging pantay ang aming ilalagay ng mga tubo sa aming mga tinatayong pampres ng aming forma. Mga oragon, pansinin yung ating clam at ang ating yabe. Ilan sukat ba ng laki ng ating yabe? Mga oragon, ang ating yabe ay 17. Yan lang po ang kasing laki ng ating tornilyo para sa ating clam. Yan ang ilalim ng ating slab. May mga nakaagam na tubo para sa ating mga CR.